Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay atin mong pag-uusapan ang tungkol dito kay Cardano. Kung saan ang sabi rito ay here's when ADA can peak to 2.22 or $2.22. Kaya ayan, atin pong alamin kung kailan magagawang akyatin ni presyo ni Cardano ang presyong $2.22. Kaya yan, bago po tayo magpatuloy ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Maliban po dito ay nais ko na rin pong magbigay babala na wala pong kahit anumang group chat ang Pinoy Crypto Trader. Ayan, ang sabi po rito ay Cardano is awaiting its impending bullish price hike, which may catapult the coin to new highs. The ongoing bullish market wave has yet to show its potential to ADA, which showed modest signs of upticks after Bitcoin's 70k price rally. Ayan, si Cardano ay naghihintay lamang po ito sa kanyang isang matinding pag-angat na presyo, kung saan ay posible po siyang lumipad sa kanyang panibagong mataas na presyo. Ang kasalukuyang bullish market wave, yan, or nararanasan po ng crypto market na pag-angat sa presyo ay hindi pa nakakaapekto ito kay Cardano or kay ADA. Yan, maliit lamang po yung kanyang ipinapakitang paggalaw or yung kanyang performance ay hindi po gaanong matindi yung kanyang performance, maski nagkaroon po ng pag-angat sa presyo itong si Bitcoin patungo sa $70,000. Kaya malamang ay talagang iniipon po muna niya siguro yung kanyang lakas o yung kanyang bullish momentum. Tapos pagdating po siguro ng tamang oras ay dyan niya po bibitawan ito at sasabog sa kanyang panibagong mataas na presyo. What do the statistics says? Ano nga ba ang ibig sabihin or ano ang pinapakita ng mga statistics or statistika? At yan, meron po tayong dalawang price prediction dito mula sa mga kilalang analytical platform at sila po ay sina Changelly at saka si CoinCodex. Unahin po natin yung prediction dito ni Changelly. Sabi niya rito ay cryptocurrency experts are ready to announce their forecast for the ADA price in June 2024. The minimum trading cost might be 0.466 while the maximum might reach 0.501 during this month. On average, it is expected that the value of Cardano might be around 0.484. Kaya ayan, yan po ang inilabas na prediction nitong si Changelly. Ayon po sa kanya ay pagsapit po ng buwan ng June, next month po yan, ay ang minimum price na kung saan ay maglalaro itong presyo ni Cardano ay ang 0.466. Ang maximum price naman po na or pinakamataas naman po na presyo na maaari niyang akyatin ay ang presyong 0.501 at ang kanyang average price ay nasa 0.484. Ngayon ay check po natin yung kasalukuyang presyo nitong si Cardano dito po kay CoinMarketCap, kung saan ay siya po ang nananatiling top 10 dito sa market cap rankings natin. At siya po ay kasalukuyang naglalaro ngayon sa presyong 0.4844. Kaya mukhang hindi po nalalayo yung kanyang kasalukuyang presyo ngayon dito po sa mga inilabas na prediction ni Changelly para sa buwan ng June. Ngayon ay dito naman po tayo kay CoinCodex, kung saan ay mukhang mas mataas po yung kanyang prediction dito. Sabi niya rito ay according to our current Cardano price prediction, the price of Cardano is predicted to rise by 4.81% and reach 0.515615 by June 21, 2024. Per our technical indicators, the current sentiment is neutral while the fear and greed index is showing 76 extreme greed. Cardano recorded 12 out of 30 or 40% green days with 4.37% price volatility over the last 30 days. Yan, sa madaling salita ay itong prediction ni CoinCodex ay aakyat daw po ang presyo ni Cardano sa presyong 0.515615 pagsapit po ng June 21, 2024. Ngayon ay ito po yung pinakatanong. Cardano's rise to $2.22. When will it truly surge? Ayan. Kailan po magagawang makamit ni Cardano ang presyong $2.22? At meron po ulit prediction dito sina Changelly
at saka si CoinCodex. Ayan, unahin po natin itong si Changelly. Sabi niya rito ay, the experts in the field of cryptocurrency have analyzed the prices of Cardano and their fluctuations during previous years. It is assumed that in 2027, the minimum ADA price might drop to $1.88, while its maximum can reach to $2.22. On average, the trading cost will be around $1.93. Changelly shared. Kaya ayan. Yan po ang prediction ni Cardano dito, ni Changelly para kay Cardano dito sa presyong $2.22. Mangyayari lamang daw po ito or magagawang akyatin ni Cardano ang presyong $2.22 pagsapit po ng taong 2027. Pero ang kanyang minimum price ay nasa $1.88 at maximum price po niya yung $2.22 na ito. Yung average trading price po niya ay nasa $1.93. Ngayon ay dito naman po tayo sa prediction ni CoinCodex kung saan ang sabi niya po rito ay the Cardano price prediction for 2025 is currently between 0.453297 on the lower end and 2.55 at the high end. Cardano could gain 418.51% by 2025 compared to today's price if ADA reaches the upper price target. Kaya ayan po ang prediction ni CoinCodex dito kay Cardano pagsapit daw po ng taong 2025 ay dito po niya makakamit ang presyong $2.55 at ito po yung pinaka-maximum or pinakamataas na aakyatin nitong presyo. Yung kanyang minimum ay nasa 0.453297. Kaya ayan, yan po ang prediction ni CoinCodex. Mas malapit po yung kanyang prediction dito compared kay Changelly. Kasi kay Changelly ay sa taong 2027 makakamit ni Cardano ang presyong $2.22. Pero kay CoinCodex ay next year, taong 2025 ay dito raw po makakamit ni Cardano ang presyong $2.55. Kaya ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag dito. Kung inyo po itong nagustuhan ay pakiclick lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siya magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.